Nagdidilig. Naalis ko yung mga kain ng kalapati. Oo, dami ng kain ng kalapati. Ang buhay ng OFW. Ganito ang gawain dito sa abroad. Walang maglilinis kaya lilinisan ko to. Dami ng kalapati. Mainit na kasi ayun oh, daming kain ng kalapati sa taas. Practice akong live para practice kaya hindi pa ako masyadong marunong ba pati mag-edit. Bahay namin, yan ang bahay namin oh. Ay, mainit na dito. Daming kalapati dito sa amin, daming tae. Nasisira na yung mga tiles. Binabahayan na ng kalapati oh. Hello everyone, welcome po sa YouTube channel ni Ate Ima. Nagpa-practice na mag-live. Ang daming kalapati, ay ang ganda. Ang daming tayo ng kalapati. Bahay namin ang taas. Magalaw. Practice sa Nagpa-practice lang akong mag-live. Ito, ang daming kain ng kalapati eh. Hi Sisi channel. Wait mo lang yung ha. Kasi hindi ko mahanap yung mo.
bigyan kita ng hindi ko kasi mahanap yung ano mo eh. Dapat may link ka na ibibigay. Sige na, bye.